Nagtangka na dyan, natangtangkan ng mga tirupak. Sumuro di bagbakan niyang magtaray-taray kat tani, tano kamasil tarupam, tano tumangkin. O, ate pa may sasurwang ka manayin. Kahit mo, tano nabayag ka nga mangsan. May tsadya ah. Isa nang murta dyan. Makit kita mata nga kadanuman. No one arami dem. Agtapog ka ta, agdive ka. Amo maga di stroke ti pinaglangoy. Kina di pinagdive, sursuroy maday. Langoy-langoy mata. Oray 3 oras kada may saldaw. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Oh. Sarap na tao. Ipotang na. Natumit, nakaregregat nga ayun. Pa madi ka nga may mamati no mututang ah. Pa mutang ka din no dakwartak. Amma, naman ti kwartak. Bayadan kan tumo lang no kakwartak. Madinto kami mati. Grega mga ayun natin nga tao na yan. Sige na. Uri mano lang. Pang-allowance ko lang pang makabulan. Uray da interest nahan. O, tata interest ak madim malakayat. Sakpegi bagan. Nagmay nga tatuyin. Nagmay ano dakadi na tuyin. Nih, di mo gani ba? Ay nakukuha na tao, yung ngata. Bak. Apay. Kaya nati ko kam toy. The problema am. Kada. Apay. Tulungan natin. Naging ganat to eh. Surot-surot ka. Apay ako naramidim di balayaw. Marami ko. Sa mga napanak to eh. Mitad na bet yun eh. Prisco. Oh, marami ko mabagbagam. Sadot ka lang ako nam. Nakadado marami ti parangan. Ha? Parbangon pa lang. Nakatalusa kon. Dala maramit ko. Yung kaamti ah. Owan, kahit kulag may maysa. Mas makapanpanungutak kami tinasyahat kino may maysa. Ha? Ito problema maya. Hindi ka pilag pagpamatay. Ado pala ti pasangitong ng babae. Apay kas lakan nyam. Uri kas tataytsura, maalam pa lamang lukot ti babae mo. Siyak, niluluko daw. Adi 20 nga inaram kaw. Ang tinag seryoso kanyak. Nakarkaro ka man gaya mo, yung kanya ko. Gwapo ata dyan si Maboy. Ay, atay. Ligay ayam kami di rabi eh. Sa darutin BP. MVP? Most violent player? At ang itsuram, nagragid ka. Most valuable player. Yung nagsimputa nga gay ayam. Kasi nang orti naramid mo. Basta tinaramid ko. Asada kanyak tapos shoot ko. Tas lamang, nabarte ka tamoves mo. Sigurado ka nga may susut aji tiram? Wala. Na pinaramid ko. Yung lay-up mo kasanay din ay shot. Nagsala-sala ak. Tapos nagkaskalay. Iwan. May shoot ko. Nagpalakpak ang tao. Pero, jak mo no, maragragsakan na kata pangdimdim mo ti pinagayayam mo. No, maasara. Makabartik mo lang ata dirabi eh. Mati ah. Normal at dirabi eh. Bawal tinakainom ng gayayam. Apay nga rodap aputa mga tabanggil mo. Apay nadagsain. Malimot ah. Style ko lang atay. Anapay nga orti naramid mo dirabi eh. Na pinaramid ko dirabi eh. Gwar-gwarjaak na nagragasmot ka. Kinumong ko na dyan, nagtulad. Laging ta din napansin na di ko, repiray. Wow, damo lagayam lalaing mo ay ah. Ma'am, no, pumigsa ka pa nga agay-ayam. Nakit kita mata. Rikos-rikose mata, maninsa nga pulaw. Sigurado atan, sumikil ti gurgurong mo dita. Madila ta gurong mo, pati tarupa, magmasil-masilain.
Sigurado, no pati ata muging mo. Nagkamasel, kinatoy tingid mo, nagka-bicep. Nakaw, book of record kan. Makikita na kapela nga gadi kalaban mo. Umayaw da gajayay. Pwede sa atin magbagang baak. Woy, ureg labang kayo ni Taguro nga naka 100%. Sigurado, madagtama kanya maday. Basta rami di maji bagbagak. Bigat kin malim. Riko si mata. Ay, natang kinalawan na tao, diyan nga tagal-alit ta. Napigsa ti resistensya sa bali ti stamina. Ngamin, idi nayanak ka. Ado ti vitamins nga naitudok kanyam. Anti-polio, anti-rabies. Ano pa yadi may isa? Anti-tetano. Gajay. Aywan, tayo siguro ata. Api, gayam di ka nagayam di repay. Nagadupik sapsapol kanyam. Baseball, tinagayamak ni Rabi Boy. Iji awan makamamukan niya. Pigsa ako maktol. Ang kita mo ni. Letter A. Kaya mo pakulak tarupam. Hindi nagtangkan na dyan. Natangtangkan yung matirupak. Sungor, di bagbakan niyang magtaray-taray kat tani. Tano kamasel tarupam. Tano tumangkin. O, ate pa yun may sasurwang ka manayin. Kaya mo, tano nabayag ka nga mangsan. May tsadya Kasi nang murta dyan. Makit kita mata nga kadanuman. No one arami dem. Agtapog ka ta. Agdive ka. Amo maga di stroke ti pinaglangoy. Kina di pinagdive. Sursuroy maday. Langoy-langoy mata. Oray 3 oras kada may saldaw. Amo maga di full stroke. Kagas day. Tapos butterfly stroke. Kas di no ka ti pamayam. Pinagatomom. Gawin Kasi ka lang mo ti dumbbell. Suno anak ti bagbak. Mamati ka kanyak. Sige, narugyan na ng bigat. Atomom Umamatag ori kisanaw. No mabitin ka pa iti pinagdadive mo dita. Ito'y kanong karigasyonin nalawlawa. Tam na Nagatid dugatan. Posible, no kayang pa yata. Tatay ka pa nga nakatakder ita, sakti matatan kanyam. Agtawa ka man pala ni. Nagdala ako mamit ti merindan, nagmitit yun Kuripot ka talaga. Nagadadupay kwarta mo kay. Unahin niya. Unahin George. Nagmetet to yan Nagmet pa Carlos Yulot to yun Okay na. Praktisak ka. Grabe nagado na shoot ko. Hindi praktisak mo ti tumbling naman. Padasan taman ti Carlos Yulot to Hoy, ulit. Uy. Ganda boy. Ganda boy. Ay! Oh my God! Talaga namang napakaganda boy. Yun Woo! Thank you! Slala mo rin ito okay. Oh, thank you! Datay pants na Carlos Yolo ko naman Woo! Oh? Grabe. Thank you, Pants. Thank you. Nagsakit na sikot. Sakit. Nay! Puho na yan. Solo. Ang tao to May tagsalsuit ito yan. Salsuit ate yan! Ay, manday. Di nga ito na may tadabyo na. Alright, here we go. How sweet! Ni, tama na ka na. Di ba ang matatay ka na di bakalog nga kadwa na. Kapabwi si tatay dirabi ka. Boy! Nakawa niyo to Ni, insuot mo ba baklag ata jersey ma? Madimpay lang nilaban, nagganto datan. Sangarad nga, madida kay sir-sir darabin kahit. Aboy. Nya? Di din sa right? Baga na kanyak, sunat MVP. What? Nya? MVP? MVP, taro mo pa na Jakpay, nakita nga, tumara di kortata. Kasi anong mga naibagamay? Kasi gamit ikalaban na dirabi Amang minaramid na ata, talaga nga, durelag, kurad ni Coach Masong dirabi Ti kinaungot na.
Apay, yan naman tinaramid natin. Amoy naramid na ata. Nag 3 point. Naggato. Kapos. Nakarangrangas pa nga. Banbantay di kalaban na. Dure lamay. Katato lang ti kalaban na. Sigay, nga pa tinaramid na. Ha? Nagganas pa. Di umuno na nga ayayam na kit. Nag-dribble nga kasta. Nag-met pa ita-dribble na kit. Cross-over nga kasta. Hindi nag-crossover nga kasta. Crossover nga kasta ni. Naibate. Naibate ay bola. Maday kalaban. Nagtulig-tulig ni Paklag. Bumang may pisto na. Umumot ata nga tao, kantsaw. Kag pay sa matay bagbagak. At dapay naramid mo nga may isang madyak malipatan. Sti sabam. Ay kadwa na ya. Dribble nga kasta. So nagpugpug kaw jigay. Kuna na sagad! Impasa da kasta kanya na ni. Sinipaw na, pumito ay referee. Outside the lane na. Sagad lang nga talagang. Outside sagad. Sa banat tuwin ko namang masigsigurado tatay nga gis istorya. Tagayam. Pada ka malagayam nga palpalaran nga gayayam. Malay mo nga, makalusot. Kahit mo nga palusotek tarupam. Nagano paglulukwam, sakpay. Pero pigsama lang mo talang mo, nabit ka mo lang nga mamamatay. Sa banat tuwin. Taka malatan. Masayang natin oras ko kanyam. Tagamain. Bak! Hindi ka nagayayam dirabe. Nagayayam ka madamdama. Gayayam. Sudalatan, nagbabuhaya damo lang. Nag-live na alata di tiktukain. Kawartak pa jay. Nyami tadi nga bakan. Hindi ka pa igawed? Laba mata uniform maon. Nagando datan. Sa bagay, sanay ka siguro di hangot maon. Or nga madikag suksukat. Ugus isa bang tatay ka pa eh. Umana ka man tisangok. Baka tarang ka kahit. Hindi. Agsalswe mo lang. Unanak pa eh. Tigagard nga tao. Jack baba. Sa banat tuyan. Ang dod nga baklog. Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong ka-shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 Ka-Shampoo. Extremely foamy ka-shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin na mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano pang hinihintay mo? Check out mo na yan!